Lulutuin natin mga toy. Mga toy, oh. Yan. Yung arena. Pang carp hunting natin bukas sa may Isla Talim. So yun. Sana umubra to mga toy. Lagyan pa kaya natin mga toy ng magic sarap. Huwag mong subukan. Masisira ang... Ay, jokes lang. Saka natin ipa-final nung yung arena. A few inches later. Yun, pinangunan na tayo mga toy. Ang lamig mga katoy. Grabe, hunting tayo mga toy. Sana makadali. Yun mga katoy, dito na tayo sa sa simbahan ng Nuestra Señora de los Angeles, Paris. Paswerte muna tayo mga katoy. Yun, thank you Lord. Sana makakuha kami ng isda. Good morning mga katoy. Ito na yung barangay Kalinawan mga katoy. Sana makadali tayo. Tarik na tarik pala dito mga katoy. Woo! Tabi-tabi po, makiran po. Ulo. Tapos pababa naman. Yun mga katoy, dito na tayo sa spot. Medyo madilim lang mga katoy. Wala pa. Hindi pa makilala. Nasa pertil na tayo mga katoy ng Kalinawan. Sit up tayo mga katoy, baka tsamba tayo ng ng karpa. Yun mga katoy, naka-sit up na tayo. So 20 minutes tayo mga katoy, wala pang kumikibit. Oh no! Dalawa yung dala natin mga katoy. Dalawa yung rod natin dala. Ganda oh. Kulay blue na yung Laguna Lake. Ito mga katoy yung pertil Kalinawan. Ganda mga katoy oh. Yung bukang liwayway. Yun, sa kasalukuyan mga katoy, wala pang kumakagat. 40 minutes na tayo mga katoy. Nakaabang pa rin yung sandata natin. Sana naman makakuha naman. Dun sana maganda mga katoy yung isla na yun, no? Kaso wala tayong kasama. Mahal kasi magpatid dun mga katoy pagka solo ka lang. Maganda tong fishing spot natin mga katoy, kaso walang kumikibit. Ay, sana naman hindi tayo mapaya sa katoy natin. So yun mga katoy, kung bago ka pa lang sa aking channel mga katoy, baka naman pa-subscribe naman po yung natin, channel natin. Mariya na mga katoy, yung mga kasama natin mangingisda dito sa Barangay Kalinawan. Napakasimple lang ang buhay dito mga katoy. Kailangan lang maging masipag ka. Yan mga masipag natin mga fisherman. Yun mga katoy, lipat tayo doon mga katoy sa may bato na yun. Lipat na naman tayo. Oh no! Lipat pa rin sa Ilog Pasig, lipat dito pa rin sa Laguna Lake. Lipat pa din. Kaya lipat tayo. Yun, dito tayo mga katoy sa batuan. Yan na, maganda rito mga katoy. Ang gaganda ng spot mga katoy, kasi wala kang kumikibit at. So ganun pa rin natin mga katoy. Yung pala natin mga katoy, masa yung pamain natin. Ito mga katoy, masa. Tapos nakakita tayo ng lumot mga katoy. Yun, may lumot. Kumuha tayo ng konting lumot. Masa tsaka lumot yung natin mga katoy. Yung binira natin. Wala pa mga katoy. Ginagawa mo? Bakit wala? Sunduin mo kag paring giron. Dahil pala mga katoy, doon na lang kay kay Katsayigiran pumunta. Sa may Isla Talim. Ay, sayang. Dami ko sing nakikita sa YouTube dito mga tropa natin YouTuber. Maganda yung mga huli nila dito sa may Barangay Kalinawan. So, ikot na lang tayo dito mga katoy. Baka doon tayo. Doon na naman tayo. Ayun mga katoy, doon ako galing kanina sa may Pretil. So, ito pala mga katoy, mag-update na lang tayo mga katoy nangyayari dito sa Barangay Kalinawan. Bahala ka sa buhay mo. Ayan mga katoy, magja-jogging sila. Pupunta sila doon mga katoy oh. Meron doon parang park mga katoy. Nakita ko na yung kalating yung panon sa may Isla Kasili. Kila Parigiron. Andito mga katoy yung isang pa oh. Oh. Andito mga katoy. Baliw ka yata eh. Mga katoy oh. Ang ulma mga katoy, yung paa na to. Andito pala yung isang panon, nawawala. Katuwa na lang mga katoy, wala akong makuha
mga toy. So doon sana ako mga toy nagpapatid kay kuya. Sabi ko rentahan ko na lang ng 200 yung ano niya, bangka niya. Doon sana mga kasi yung doon sana yung gusto kong ano. May kahuyan na yon. So sabi nila pagkabaguhan daw dito, pagdayo daw, delikado daw eh. Hindi ko lang alam mga toy kasi marami talaga kabalagan dito sa Talimakin na hindi natin alam. Pero sabi ni kuya dito, yan ni kuya, baka raw lumubog yung bangka pag ano, delikado daw yung lugar na yun mga toy. Ayan mga toy, kuha tayong lumot. Lipat tayo, lipat mga toy, lipat na naman. Ayan dito tayo mga toy, sa may bundok. Meron daw dito mga toy. Sana meron na nga dito sa pangatlong ayun mga toy, yung barangay Kalinawan na mga toy, cover court. Ayan mga toy, ganda ng ano dito mga toy. Ito pala yung pinupunta ng mga nagja-jogging mga toy. Ayan, pinangin dito. Boss, meron na? Ha? Bago lang. Taga saan kayo, boss? Dyan lang. Dito mga toy, ano tayo kibusing dito. Vlogger ka kuya? Opo. Anong channel? Roadjoy Fishing Adventures. Rodjoy! Pambihira, hindi nga. Oo. Bakit po? Napapanood ko yun eh. Nanood kayo? Ano ba? Thank you, thank you. Pilipinas. Oh, So, Talim PH. Talimpids. A few moments later. Yung pamain ko! Ate, kinain ng ano? Ng bibi. Ay, balik mo yan! Kukunti na lang. Kinain mga ate yung ano, masa natin. Di na lang. Ay! Wala na. Iba na kinabang. Tira yung masa natin mga toy. Tayo dyan. A few inches later. Oo, nakayari. Ano doon? Okay. Dito na pa rin. Dito tayo. Nagkadali mga tayo. Good size. Uy. Woohoo. Yes. Good size. Kaisa pa lang. Sana masundan pa rin mga tayo. A few inches later. Yun mga katoy, may kasama na nito si Romar tsaka si Ryan. Sinamahan ako sa bawang spot mga. Pero part pa rin daw pala ng ano to. Pipindan pa rin. Kalinawan pa rin ano. Hindi, pipindan na po. Hindi na siya ano, ibang lugar na. Sit up kami dito mga katoy, bahana makakuha kami ng karpa. Karpa daw yung mikibit dito mga katoy. Karpa. Yun, ayos dito. Sana makakuha tayo. A few inches later. Po yan maya-maya po. Ginagawa mo. Laki! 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 Karpa na to, karpa na. Korpo na! Salog! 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 Iba laki ng duli! Grabe ka naman, makasalok-salok. Ang laki ba sa'yo? Grabe. Laki po. Ang laki no? Busog po siya. Ba't iba tong ano dito, kanduli? Ate, grabe oh. Kala ko panalo ko na eh, luluko mo ko to eh. Sarap yan adobo. Nakala tayo mga katoy, isang kanduling malaki tsaka isang tilapia mga katoy. Pwede na yan. Yan, si Kachoy Jared mga katoy, sa si Romy. Romy Diaz? Kobe Bryant? Ulo! Ulo! Ala! Huli! Ginagawa mo! Sayang, hila mga katoy. Achoy! Sayang! Kalawa na mga katoy, dalawa. Sayang mga katoy. Yun po, sira. Inaaway na ni ano eh. Ha? Naaway na ni Aaron. Sayang no. Mangalin! Mga kachoy! Hindi mo nabantayan. So, sa pagka-hunting talawa niyo, kailangan tiyaga. Tuloy-tuloy yan yung Wala ako mga katoy, karpa na yung kainan. Mabigat eh. Di ako ka nagulat.
Yan mga katoy, hanggang sa ngayon mga katoy, andun pa rin yung tropa, wala pa rin kami nakuha na karpa. Hindi natin na-experience yung kagat ng karpa. Pare, ano masasabi mo pare? Puso lang, puso. Wala pa rin eh. Hindi pa daw doon. Tsaga-tsaga lang daw. Wala pa rin tayo makuha. Brad, ano masasabi mo? Wala tayong makuha. Oh, yan, puso lang. Tiwala lang daw, tiwala. Wala lang. Yun o. Sayang yung kumibit sa akin mga toy, di ko nakuha. Lumukso dun mga toy, sa may ano na yun. Di ko akalain na meron na pala dun sa ano eh. Siguro kinikibit na ng konti. Pinitik ko. Lumipad. Sayang no. Nako, balaki talaga, balaki ng kumubo. Hindi, kitang-kita naman eh. Oh, nakadali si Alex mga katoy. Yun no. Ang lalaki oh. Wow. Okay na, kunin natin to. Paborito pala ng ano, kanduli. Yan, bye-bye. Yun mga katoy, uwi na. Tatlong kanduli lang mga katoy, saka isang tilapia. Binigyan ko na lang ng ano, yung mga bata mga fishing accessories. Tsaka sila Parikoy. Barangay Pipindan na ito mga ito eh. Kaapat lang tayo mga ito eh. Pero okay lang, enjoy lang mga katropa. May nakilala naman tayong mga bagong kaibigan. Pa rin si kuya mga ito eh. Nakarami ka na no kuya? Karami ha, tingnan natin. Tingnan natin mga ito eh. Buti pang dito tayo tumabi kay kuya kanina. Nakarating ako ng Barangay Pipindan eh. Doon no? Oo, sa dulo po. Dito mga ito eh, tingnan natin. Nakarami na daw siya. Pero ang dami. Wala, may pla-pla. No, original yung pla-pla mo kuya. Ah, puro tunay. Ang ganda pala rito mga ito. Pero mga tunay. Mga tunay. Maliit yung dinga. Dito talaga lagi pista mo boss? Hindi, kailangan magpisto rito. Mga ito, dapat pala dito tayo pumisto kanina. Diba kasama mo? Wala ako lang. Kain muna buti. Oo, maga pa naman. Maaga pa naman. Sige, kain muna ako mga katoy. Hanap ako ng karinderya dito. Yun, kain mga katoy. Sir, kain. Tom Jones na Tom Jones. Gutom na mo. Balik tayo mga katoy dun sa may ulang spot. May kalinawan. Maaga pa naman boss, no? Aga pa. Yun mga katoy, nakakain na. Parang lumakas na ulit. Parang nawala yung pagod. Parang gusto kong bumalik dun sa may Pipindan mga katoy. Balikan ko kaya yung dalawang karpa dun. Bahala ka sa buhay mo. A few inches later. Dito pala yung mga lodi natin mga tropa. Oh, yan. Andito ko. Dahil pala rin dito. Kahit kanduli lang, tuwan-tuwa sila eh. Pumesto ko rito kanina eh. Oo, kanina mga siguro mga alas 7, alas 6 po. Wala rin ako nakuha dyan eh. Ayan mga suportahan natin yan mga choy. Ilagay ko na lang sa dito. Kung kailan pa uwi na tsaka nagpakain. No. Yun. Yan kaya inyo mga choy. Kung kailan pa uwi na tsaka pinakain. Support na lang po, support na lang. Ayun. Yan. Pa-support naman po. Bigayan tayo mga choy. Pasukin sila doon. Sila Kuya Saldo HTV. Tsaka si Riding Thunders TV. Tsaka si Pitonggo TV. Mga choy, mga kasulit kachoy pala natin yan. Yung tatlong sulit kachoy. Yan. Pwes tayo mga choy. Ito na mga choy oh. Ang laki nitong isang ganduli mga choy.